ating dispenser, water dispenser. Lumubog ng todo to the top. Puro putik nakita ni Brother Do, nilinisan, pero still nakababad pa rin sapagkat wala naman tayong pwedeng angatan. As you could see, ang tubig sa church, nagpastuhod pa eh. Nandito si Brother Don, nandito si Brother Jedmar kasama ko. And you will see the line doon sa ceiling natin, no? Almost in the ceiling. Yan po yung level ng tubig, napakataas. Yan. Talagang super destroyer po itong baha na pumasok sa ating church. Even yung mga wall pan natin ay sira. Ayan po, inabot. Papunta sa pulpit area. Yung pinto na to, no problem to, bakal to eh. Pero yung electric fan dito sa other side, close to the pulpit, ay eto, nalubog din. Merong guhit oh. Kita nyo yan, may guhit. And this is the pulpit area. Yan. Yung ating sound system, ayun, nakatumba pa sa tubig. You know? Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Ito yung dati na pine-preserve natin na magagamit pa ng mga missionary at yung mga hahayo sa gawain. Pero we just don't know. Ito, kung paano gagawin dito. And also, our keyboard. Ito, yung keyboard natin, kahindik-hindik din ang itsura. Ayan. Puro putik. Sama ng dating samantalang linggo lang eh, gamit na gamit ko mga things na to. Ngayon eh, paano na? So, sana Pastor yung TV hindi inabot. Sana nga, pero yung guhit niya nasa kalahati. Yung guhit ng tubig nasa kalahati ng flat screen TV. Meaning lumubog din siya. At hindi po pwedeng gamitin ito sa Sunday dahil delikado po ito. For repair po ito. Or I just don't know kung ano mangyayari dito. Ayan po yung mga things natin. So, ayan. Ayan. Nakita niyo po. Ayan. Kasi babaw ng pintuan yung tubig. Ayun. Ayan. Ayan. Pakalaki ng tubig na ito. Yung mga silya, no problem. Yung pulpit ko po, ayun, ako. Lumubog din. So, sana hindi mamaga. At, pag natuyo sana intact pa rin siya, delikado kasi baka magtuklap-tuklap. Hoping na ito pong pulpit na ito nara ito o kamagong para lalaban ito sa baha. Ayan, binubuhos na ni Brother daw, punong-puno ng tubig. Ayan, so iaangat natin to afterwards at patutuyuin at ire-rebarnish natin para yung mga harmful na pumasok sa kanya makontrol. All the things ay nabasa inside that pulpit. At sa kasamaang palad, kasama pa tong laptop ng misis ko na ginagamit niya sa kanyang pagtuturo sa mga bata. Ayan, ginagamit din dito sa church. Talaga naman. Pagkakataon din natin na makokontrol. Yan po yung guhit, oh. Taas. Bubong na po yan. So, I guess, mga 3 dangkal, abot yung bubong. O 2.5 dangkal, abot na yung bubong. So, ayan po mga kapatid, ang nangyari sa ating church. Let us pray na kahit po ganito nangyari, wag po tayo mawalan ng loob. Rather, let us trust the Lord and pray. Some other time, itong mga nasirang ito ay palitan ng Panginoon.
and then we can continue at hindi po tayo maaapektuhan, hindi po magbabago ang ating pagmamahal sa ating Panginoong Diyos, at tayo po ay patuloy na magsasamba at magtitiwala sa Kanya. So ito po yung bagyong Ulysses, mga kapatid, at pasakit po ang ibinigay sa ating gawain. Just pray for us, at dito na lang po. Salamat po mga kapatid. God bless po.